Yes, hello mga subscribers, likers, Kepuenians, at mga sharer natin dyan at mga viewers natin. Magandang araw po sa inyo lahat. Dito po tayo ngayon sa ating updated therapy. Birthday boy natin ngayon si SP or stroke patient, Marcelo Nunag. Dito po sa Makabaklay sa Pangbayabas. To you, stroke patients, happy birthday to you. May God bless you. Aking dalangin sa iyo ay agarang speedy recovery mo sa tulong at awa ng Diyos. At sa ating mga ginagawang program natin ay lagi tayong sama ng ating Panginoon Diyos. And to your family also, blessing and prosperity and protection. Ayan. So, ganun binabati ko rin po yung aking shout out to you. Yung kapatid ko dyan sa Manila, birthday niya ngayon. So, Tol Janet, kasabihin ng aking pasyente, to you also, happy birthday to you. Ayan. So, lahat ng mga dreams mo, lahat ng mga pangarap mo sa buhay, dalangin ko na makanta mo ito sa tulong at awa ng Diyos. Pagpalain ka and more birthday both of you. Ayan. So ito po yung ating ngayon Exodus. Ang ating prayer ngayon is Mark 11:22. Have faith in God, and Mark 11:24. Whatever you ask in prayer, believe that you have received. At ang John 46, Jesus said, I am the way, the truth, and the life, that no one comes to the Father except through me. Exodus 15:26, the Lord is my healer. So samahan niyo muli si Madam Kepeng dito sa aking Journey Travel sa ating birthday boy. SP, stroke patients, Marcelo Nunag sa process of recovery niya dahil sa po ay nakakagaling na. Again to you also, happy birthday, both of you. Yan, January 23, birthday boy at birthday girl. Sa inyong lahat, sa inyong dalawa, happy birthday at sa mga may birthday pa ngayon. Makasabay niyong birthday. God bless you, boy. Hello mga subscribers, likers, Madam Kevin po. Yan po ay January 23. 25 ngayon po ay Sabado. So birthday po ngayon ng ating SP stroke patients. Ayan. So this is a birthday therapy to him para mas lalong gumanda po yung kanyang kalusugan sa harap niya sa magkapong ito sa kanyang kaarawan. Ayan. Wish ko speedy recovery, good health, and protection and blessing to you. Happy birthday! Ayan, birthday boy. Okay. Kulit pa. Kini ato may sa kulit pa. Happy birthday to you. Bawal ang anak ha. Dakilang Diyos Ama, maraming salamat po. Dalangin ko sa kaarawan ng mga pasyente si Marcelo. Panginoon, Lord God, hanggang kalusugan mo, Lord God, dalangin, speed recovery, good health, protection, and blessing po sa mga. And more blessing po ang inyong sa kanya. At bless po, Lord God, ang inyong pamilya, Panginoon, Lord God, sa mga buhay, protection, and blessing, and pumahalan sa mga sa Panginoon. Hindi ba nga bless my hands, Lord God? At ang touching itong ating birthday boy na pasyente ko. Sa pangalan po ni Jesus, maraming salamat. Amen. Amen. Happy birthday. Birthday boy. Mapapagod ka o hindi? Hindi. Mapapagod. Basic lang namin natin. Si birthday mo. So, dito ka. Ay, birthday mo. Lang tayo bagong program. Birthday boy. Dito ka na, selfie. Yan. Mga tayo mga pinto-session lang. Upo ka pa rin ha. Ready? Sige. Mabugat ha? Happy birthday! Yeah. Yeah. 6. Yeah. 7. Oh. 8. Last. Last one. 10. Okay yan? Ha? 10. Okay. Bigyan mo ko ng good walk. Let's go. Ayan. Ay, birthday mo, bawal mapagod. So birthday niyo po yun. Happy birthday to you pare. Ayan. Ilan taon ka na? 58? 8. Ito lang po yung aming papakita ng video sa iyo. At ayan, kasi birthday niya. Baka siya mapagod. Maraming bisita mamaya ito. Na pare. Salamat. Ayan. So ito po yung ating birthday boy. Ayan. Happy birthday to you again. God bless you. Ayan. So this updated vlog sa ating SP birthday boy. Ayan, si Marcelo Nunag. Ayan. Siya po ay 58 na ngayon. Ayan. Oh. Ano masabi mo sa birthday mo? Anong wish mo?
Salamat kayo sa Ay, yung wish mo yung kalusugan mo. Ano pang wish mo? Sige, sabihin mo. Yung birthday mo. Hindi, ano yung gusto mo mangyari sa birthday mo? Anong wish mo? Yung birthday mo. Sa po siya po tawag gudubot anak. Gagalingan mo, no? Tsaka, siyempre, yung pagmamahal sa iyong pamilya. Okay, so, sa mga nanonood sa ating vlog, ano masasabi mo? Ayan, pasalamat yan. Salamat po Diyos. Ayan. Lord, salamat po. Tayo ko ulit. Okay. Wala ka na konti. Ayan. Sinagan mo na. Salamat. Ayan. Again, happy birthday to you, birthday boy. Marcel Lunag, ngayon, January 23, birthday na ngayon. So, ibig siya papagurin. So, sa next week na. Kasi baka marami kang bisita. So, more on, proceed tayo sa massage therapy. Okay? God bless.